Hello everyone! Welcome to Pinoy Food Guide. Ngayon sa video na to, gagawa tayo ng canned tuna nuggets. Napakayami nito at super patok sa kids na upgrade sa ating usual na dilata na tuna. Tara na, gawin na natin! Simpleng ingredients lang yung kailangan natin dito. Small sized onion na i-chop natin, canned tuna, para dito, Century Tuna flakes and vegetable oil yung ginamit namin. Pero syempre, pwede rin naman na ibang brand yung gamitin nyo. 1 tablespoon na all-purpose flour, 2 packs ng crackers, sky flakes o kahit anong brand, at salt and pepper para sa lasa. Ang first step natin ay yung pagdurog ng crackers. Dudurugin na natin to habang nasa loob pa siya ng pakete. Kumuha lang kayo ng rolling pin o kahit anong matigas na object na pwede nating ipang-crush dito. Kanya-kanyang diskarte na lang yan guys. Durugin nyo hanggang wala nang matira na malalaking piraso yung crackers. Remember na okay lang naman madurog yung sky flakes. Huwag lang ang damdamin. Uy, kayo ha. Kapag ganito na yung naging itsura niya, pwede na yan. Kumuha ng isang mixing bowl tapos dito na natin hahaluin yung mga ingredients. Isasalin na natin yung crushed crackers, then isalin yung canned tuna flakes. Huwag nyo kakalimutan na i-drain yung oil nito. Tapos, isalin na rin natin yung chopped onions. At isalin na natin yung harina. Haluin na natin to ng mabuti. Tapos lalagyan na natin ito ng asin at paminta. Kayo na bahala kung gaano karami kasi depende naman yan sa panlasa nyo. Tikman nyo na rin kung ayos na yung timpla. After lahat yon, haluin pa ulit natin ng mabuti until well incorporated na lahat ng ingredients natin. Ayan, pwede na to guys. Ang next step naman natin ay i-form na yung mixture into nuggets. Take note pala na gagamitin natin yung kamay natin, so don't forget na maghugas mabuti or gumamit na lang kayo ng plastic gloves. Madali lang naman to. Ang gagawin nyo lang, kumuha lang kayo ng 1 tablespoon ng mixture at i-compress natin para magtikip-tikip ng ingredients. Pagkatapos ay kukorte na natin ng pa-rectangle. Gawin natin to na mga 1/2 inch ang kapal para madali lang iluto. Ganito yung magiging itsura niyan. Uulitin lang natin to hanggang maubos yung mixture. Para naman sa last step natin, ipiprito na yung tuna nuggets. Kumuha lang kayo ng frying pan and maglagay ng cooking oil. Tapos i-apply lang natin to sa low to medium heat. And then kung mainit na yung mantika, ilalagay na natin yung mga nuggets. Lulutuin lang natin yung isang side ng mga nuggets hanggang golden brown na siya.
Pagkatapos ay i-flip lang natin yung mga nuggets hanggang lahat naman ng 4 na sides golden brown na. Pagkatapos nun, pwede na natin alisin yung apoy. Ililipat na natin siya sa serving tray o kaya serving plate. Maganda na lagyan muna natin ng paper towel yung paglilipatan para ma-absorb nito yung excess oil. Ayan na guys, i-try nyo na rin gumawa ng quick and easy na ulam na to. Sarap! Bagay to sa ketchup o sa kahit anong sauce na preferred nyo. Meron pa tayo ditong taste test at kung gusto nyo gawin na pang negosyo to, meron naman kaming sample costing sa dulo na pwede nyo aralin. Pero bago yon, don't forget to subscribe at i-click ang bell button para updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin i-visit ang website namin sa pinoyfoodguide.com. Eto na, titikman na natin. Sa pagkagat natin, mapapansin na crispy yung outer part, pati tender naman yung loob. Sakto lang din yung lasa niya tamang-tama yung pagkaalat. Also, napansin ko maganda rin naman yung texture. Parang kumakain ng may cheese kahit wala naman talaga tayong nilagay na cheese. Ito for our costing naman, i-share namin sa inyo yung cost per piece nito at possible na price range kung ibebenta. Ito yung mga equivalent na price per portion of ingredients. Since 12 pieces na tuna nuggets yung nagawa natin, nasa 6 pesos and 25 cents per piece ang cost natin, excluding yung packaging. Pwede na natin to mabenta sa 10 to 12 pesos per piece. Take note na hindi natin sinama dito yung mga nagamit na salt and pepper, cooking oil, LPG pati na rin yung kuryente na ginamit sa pagluluto. Adjust na lang natin siya accordingly. Ma-adjust din ang costing and pricing natin depende sa presyo ng mga ingredients na mabibili natin. Thank you for watching. Stay tuned for more easy to follow recipe videos like this. Kung nagustuhan niyo ang video or may tanong, i-comment lang below.